Okay, good morning. Ang tamang oras po. Okay, ang tamang oras po alas 9:35 na po ngunya na pagkaaga, Hunyo Pet Suggest po 2022. Yaw na naman po kita sa sarong oras may kabanga sa programang Bicol Connection. Magko-connect na naman kita sa different provinces of Bicol, pero not exactly po sa Bicol lang ang pwede tang pag-urulayan sa programang inini kagawad ay ni ren sa tuyang karonda si Joey Habanalim. Reliever po kita ni karondang Joey Habanalim. Medyo naglibman po ang tao, taigwa man sigurong importanteng pinagkakaabalahan ngunyan na dai pwedeng bayaan hangkat dai natatapos. Pati bayan sa tuyang makakaibanan sa technical side, yaon po si Chief Engineer Abelin Don Toralio. Yaon man po sa information si nagswap-swap man po sindeni sa tuyang mga PSG. Si Rodel Cesar nakiswap kay Jimmy Aguanson. And of course, yaon man po duman sa transmitter si Sir Jimson Toriano Oco. And of course, kapartner man na sa iyang Angel de la Guardia duman si Aldrin Orlando. At siyempre ako po reliever ni karondang Joey Habanalim. Mayong iba po, and si Kagawad Elma Dilimagas pinagsasabing, Diyos maray na aga po, Diyos maray na banggi, magandang araw po, magandang umaga, and good morning sa mga naghihinanyog sa programang Bicol Connection. Lalo itong mga naghihinanyog para live streaming, and of course those who are listening from your transistor radio, dahil sa pagkakaaram ko po, ini palang DCKI po talagang the pioneer radio station here in Rinconada. Dai po pinapabayaan kan mga ka-contemporary. Yan, I must call them na mga contemporary. Since ito po ay from 1968 po. Kaya madali naman na naman pala kita, ma-anibersaryo. If I'm not mistaken, 53 years old na tayo. Yaon man pala ang sa mayang apa, si Ma'am Kayla. And of course, pang ilang anibersaryo na ba ito? If I'm not mistaken po, siguro 53. Okay. Just imagine, 53 years of serving the community. Kasing idaran ta ini, Engineer Pat Moralio Pablo of Pasay City, who is celebrating her birthday today. Happy birthday, Madam Pat Moralio Pablo. And of course, ining si Emeline Imperial. So, maray na aga po si Endogabos. So, madyan na po kamo kung igwa po kamong magustong ihapot o igwang idagdag para sa ikagaganda ng satuyang programang Bicol Connection. Kukunik-kunik po natin sa satuyang Bicol region that composed 6 provinces. Sabi ko nga ni, parang nangangapa na po ako kay ining satuyang mga different provinces. Sa kasuod nga ni, nag-uurulay-ulay kami kung taano ining satuyang si Ma'am Almilon ng CDRRR, CDRRMO ay promoted po na siya po ang may na kaining 35 provinces. Yan nagkapot sa ko ining mga sa BHW. Kung ano ba yung sina po ang pinakang head. Sabi ko, when it comes to 35 municipalities and sarong syudad, ay inilag po yan na Camarines. So, at congratulations, Madam, pangalan nun, ano ba yung babae si Ma'am Almelor. Congratulations po. Yan nga sinasabi ko, ini mga servidor, ini mga government employee po. Meron mga pagkukulang from the barangay to the upper administrations po. Igwa talaga mga pagkukulang yan, igwa man na mga
karahayan. Pero mas dakol po ang karahayan nagiginibo kayan. Kaya lang sabi ko nga ni, of all those mga sampulong kagayunan o kagandahang nagawa mo, sarong pagkakamali lang, sarong pagkukulang, it is carried all. Kaya bako man araw kayan. Dahil sabi ko nga ni, nobody is perfect. Si perfecto nga ni, perfecto lang ang sa iyang pangaran. Pero when it comes to serving, lalo those are serving the public, serving the constituents, napakahirap po, difícil po yan. So, di ba? Jinx Malate and of course kay Bert Nita Dumangho. Difícil po ang maging servidor po. Difícil po maging servidor. Bako pong basta-basta ang maging servidor ka, lalo kung ang nasasakupan mo ay dakulang lugar. Difícil po. Masakito na maray mag-servidor, maging public servant. Mari nga ini sa tuyang ini sa tuyang istasyon RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Talaga pong matatag na po. Maapod ng matatag na maski na nga ni fighting for all those FM stations. Nag-iisa pong AM ini. Kan panahon kaya, sikat-sikat man ining RPN ini, ining DCKI, sikat-sikat ini kan panahon dekada 70. Ayan, halatanan niyo kung ilang taon na po ako. Pero I am very happy because of all this that I'm already very senior, still kicking alive, very much energetic pa. And sabi ko nga ni, yung mga taga-Hinanyog po pala na yung regarding doon sa Walking Moon na pinag-a-upload ko dahil pira na po ang pinagdumanan ko, ang upload sa kuya si Walking Moon. Kada ko na pong nadumanan ko ng mga pagtitipon po. Nung the other night nga po pumunta ako dun sa may pinuntahan po ako na may gadan po. Ayun, nagpaparataram ako, mga taga Nabua, taga Bato yung Manaki last night. Ngunyan nagpaparahapot duman sa may sadiri kan harong. Kung si Isayda ako dahil familiar sa inda daw ang boses ko. Akala daw ninda sa boses ko pang ano, bako na po ini ang original na boses ko. Very much defective na po ang sakuyang boses kasi garalgal na nga ni po dahil nga sa pagsiservisyo nga po. And besides, nandyan po tayo sa eskwelahan. Just imagine holding 16 sections sa grade 10 po. Hindi ba ko pong basta-basta yan. Ang pahingalo ko lang po dyan every Friday kasi first Friday of the month and the last Friday of the month session po yan because nga we are elected as barangay officials. Sabi ninda, magayon pa naman daw ang boses ko, pero ang nawara lang po pag kumakanta talagang daay na nakakabirit. Kaya mga po daw ako sa endo sa mga nagdadangog ngunyan kasi duwang doktor po may tulong doktor ang nagrekomenda sa kuna daay ako magpara nagbabakal kay ako para po masustain ko ang boses ko, maringan ini sa to yung mga SG degree sa istasyon pag sinabi kong pakilaugan man ako ng tubig na mainit. Pero alaga po ninda ako ng tubig na mainit, pero pigwa nagpaparaugom po ako ng sito candy po na parang magic candy na pigano ko para masustain po ang pagtataram ko. Lalo ngunyan, 1 oras kamay kalahat kabanga kita. Pero ito pong hinahanap ko po na bibihira na ngunyan. Ini pong sipig aapod na lang kawas. Yan po ang nireseta sa akin ng pamangkin ko na doktor. So I tried it already. Kaya lang makaseldam na po na meron pa ngayon lang kawas. Ang mga kabataan nga ninyo, yan dahil aram ko ano ang lang kawas. Tama po yun. Sabi nga ni Luya, sabi ko habo ko kan Luya dahil para bang masagad po. Masakit sa lalamunan yung luya. Although yun ang pigparainom ko, ngunyan ang sabi yan sa kuyang pamangkin, tamaskan sa kuyang aki na doktor. Pigpaparasabi ko, noy, resetahan nyo naman ako para sa throat ko. Dahil of all, at my age, throat lang talaga ang problema ko. Kasi sabi nga niya, nagagasgas ang lalamunan mo sa sobrang salita mo. Kaya sabi ko nga itong medyo nag-iisip po ako dahil mag-face to face na. Kaya lang abo man akong pakawalan kan sa eskwelahan dahil siyempre
ang corporal punishment baga ngunyan sa bawal na ito. Mayo ng disiplina ngunyan ang mga kaakian. Mayo ng disiplining sa tuyang mga estudyante. Hindi arog ka ito, mayroon tayong from my elementary hanggang high school po, mayroon tayong good manners and right conduct. Yun po ang nawara. Pero sabi ko, although meron pa siguro nun, kaya lang talagang ini mga kabataan tangon yan, kakaiba po. Kakaiba. So sabi niya, ang sabi sa akin kansaro kong doktor, si Dr. Jan, na pamangkin ko po, aki kan kuya ko, sabi niya, auntie, no need na magparaano ka ng gamot or yung candy na to, dahil it will just irritate your throat. Sabi man nga ni kan pinsan kong doktor, itong nagpaparehinan yung sa ko, napansin din niya ang boses ko. Sabi niya, Mana Ilma, that is not your real voice. Ay, hindi ko lang alam, ini mga kabats ko, ining si Engineer Pat Moralio Pablo, and of course, ining si Margaret Lamiel Oliveros, na very up to date po yan na magpara by live streaming po, sinusubaybayan po nila ng gusto kasi mayo man sindang aram na kung ano bang ibang istasyon digdi sa Rinconada. Basta ang aram daw ninda ining RPNDCKI, ining mga kabats ko ini si Margaret Lamil Oliveros, and of course si Pat Moralio, si Emeline Imperial, and of course si Jinx sa Malate. And then in complete attendance na si Bert and Nita Dumanghog. Nagdarakan oras na alas 9:47 na po ngunya na pagkaaga. So ayan po, ayan yung langkawas po is number 1 pala sa throat. Defective na throat po, yung masyadong gastado ang throat. Kasi po maski garagal pa po ang boses ko, hindi ko na po namamatian itong si para bang makulog sa tutulunan. Makulog po sa throat na medyo mahapdi na po, wala na po yon. Kahit na nagaralgal po ang sakuyang boses, at least bako na pong makulog na minsan po lalo pag sa eskwela nakaka 3 periods pa lang po yon. 3 period pa lang po yun, hindi na ako halos makapagtaram dahil makulogon na po ang sakuyang lalamunan. So, langkawas lang pala yan. Yung hindi kinakaagbaga ka ito sa kuyog, naapuntang kuyog, itong mga paborito kan mga gurang. Diba? Aram ba yun Margaret Lamiel Oliveros? But anyway, balik po tayo dito sa programa talaga ining Bicol Connection. Pag konektahin ta na naman daw ining ko yan, kung anong pilitang konektahon ngon yan digdi sa Kabikulan na usually po tinatalakay ko digdi ining mga since na ininganing segment kay ni is Bicol Connection, matinili pwede tamang dagdagan ini kung sa ano pang maaabot kong makayanan na maipagbarita ta o maitackle or maipadiscuss regarding pagdating sa Bicol Connection. Arog gani ka ining 1,000 native tree seedlings itinanim sa Masbate City. Ngunya na araw ba yan o kasuod ma? Dahil gabusman po, kaso ay thank you nga po pala dito sa police station natin. Nag-tree planting po sila, kasuod ma ba yun o kadaw sa kadawal po kagad. Iniintindi ko, limot ko na tuloy ining sa ko yung mga dapat i-connection. Thank you po dito. Hindi lang po, all over Philippines yata ining ano na ito to avoid yung itong floods, ining pagbabahata. Kung sa totoo lang po kaya, ining sa tuyang Department of Environment and Natural Resources po ay talaga pong naghihirap po sa ngayon. Bukod lang po sa kalamidad na ining bagyong nagdadaan sa atin na every year, perang bagyo po ang nag-aagi po sa Satuya. So, kaya very useful po ito. Very useful po ang Satuyang itong native tree seedlings. Ano pa ining mga tree, ining mga kahoy na ining ipinagtatanom ninda dahil 1,000 native tree itong kahoy na mga buto ng kahoy na itinanim sa Masbate City. Kasud mayata ini o kaso bago bilang o sa ngayong araw na ini. So, ano na ni talakayon ta daw ini. Tapirming importante nga before kasi nadangog ko na ini kadtong na pinag-uulayan na you cannot di ka pwedeng magputol ng sarong kahoy o yung sarong nyug. Di ka pwedeng magputol kayo na without planting. Dapat
may karibay. Although nga ni kaya nga ni ini mga nyug dito sa sato lang, igdi lang po sa iriga. Almost every day may nagkukuapo ning sa barangay lang ha, sa mga barangay. Dahil supposed to be bago ka magputol ning niyog, mag-clearance ka. Dapat ipasunod po talaga to para sa kuya po. Ini mga newly elected ba municipal officials, local officials newly elected. Dapat i-impose po nindo ini. If I'm not mistaken, parang igwayata kaining ordinansa. Dahil ko lang aram po. Dapat kayo ni implemented po ini na bago magputol kan nyug o bago magputol nin sarong kahoy, dapat magtanom po dahil ang satuyan Department of Agriculture permi po yan na may mga binhi, may mga hindi na po ining seedlings, kasi pag sinabing seedlings ang pagkakaintindi ko po to lang inining mga pero minsan naman sinabing seedlings buhay na po ini. Pero nga ni katong nakinahiling ko ipinagtanom dyan sa barangay mi, kasaradit pa po kan mga kahoy. Dapat pati niyan, all dahil nagkaroon kita ng itong riverbank baga. Ining riverbank talaga simple anuhan po yan, sinisimentohan. So, nang dahil nga kaining riprapping na ining riprapping nga, dahil ko lang aram sa ibang mga riverbanks kung nagkaigwasintanin riprapping. Pero sa mo kay may riprapping. Kadakul po na nahali sa riverbank. Bako po ining bangko po bako ining bangko. Minsan may nagapot kayo ni Sako. Ano daw ang bangko na riverbank? Ining pagkasiri namin pong riverbank, ini po ining si, ano bang apod ka ini? Igdi sa satuya. Ining ampas. Ay tapa nga ba? Tama ba ko? Ampas. Ini pong gilid kayo ining mga katulad kan sa samoyang may ining Waras River. Ayan, both sides po ay mayroon pong riprapping ngunyan. Kaya nga ni dahil ko aram mataranom na naman ng paroy, dahil ko aram kung anong supply ng tubig ang yaon dyan dahil ining si irrigation winaswas po yan tanganing makabuelo po ining nagigibo ka ining riprapping sa bawat both sides po na itong Waras River. Kaya ining sa dapat ko lang ini sa Masbate. Sabi ko sa barangay may igwaman. Ining iriga po binabara-barangay ninda kaya ining kasatuyang mga kapulisan, ining mga OJT natin supervised by the regular policemen. Ayan po, 1,000 mga native tree seedlings gaya ng nara at mulap. Ay na ngayon, wala na halos. Ay ako nga pala may pangtanim akong nara doon. Pinahalat ko lang po na mapalibutan ng alad ng yung bakod o yung kudal ang samoyang asyenda. Asyenda pasalamat, asyenda salamat, hindi pasalamat. Asyenda salamat po. Dahil for so many years ngunyan lang po namin napaghurup-hurupan na sayang yung daga, yung lupa na mayong silbi. Na puro damo lang, may mga maliliit na kahoy, so medyo pinabakuran na yun and tatanuman ko po yun. Ang itatanom ko po doon puro dwarf na nyug, dwarf na gabos po, dwarf. Dunigwa akong pangtanom doon na sayang dahil pala ako nakaganong pangtanom na nara pala sa ipinagtanungon yan sa Mulave. Ang tinanim sa Barangay Mapina, Masbate City. Kaugnay po yan sa pagsilibrar sa tuyang nasyon kan Philippine Environment Month ngayong buwan ng Hunyo. Kasabi po yan kasi pag Hunyo andyan po yung Independence Day celebration natin. Sa pangunguna po ng Department of Environment and Natural Resources po yan. Kaya so usually po, ang mga kaakibat kanino, ay tama ba kaakibat to? O katabang po, kaya ni mga tree planting na ini. Ay nilalahukan po yan ng different organizations. And usually nga minsan, nilalahukan po yan. Kaibanan po yan, nagre-request man po sila ng mga, yung sa estudyante po.
nakikipag-coordinate sinda sa mga schools administration para magtauman sinda ng kahit mga magti-tree planting na mga estudyante. Ini nga ni sa Masbate, nilahukan po yan na 19 po, 19 organizations po na mula sa national government agencies and non-government organization ng Masbate ang tree planting na yan. Nagsimula sila sa 7 kanina. Dapat po ang tree planting po ay maaga. Tanganing dahil man masyadong nabibilad sa aldaw ining mga satuyang, mga, ano ba yung abot ka ni? Mga volunteers. Ini sa to yung mga volunteers. Kaya lubos man po ang pasasalamat kang DENR mo Masbate sa agarang pagtugon ng mga Masbateño. Yan po ang sabi ni Jean Imperial ng DENR Senro Mobo Masbate. So, ini kayang tree planting po, tama po kamo. Tama po ini mga administrasyon po ng DENR Masbate na daiman po basta nag-request po kamo. May formal na communication. Ang importante po kaya with any event po na gusto nyo makilahok po ang sabi mga NGOs or LGO, depende po yan sa mga what do you call this one, project proposal po. Pag-approve na po ang any project proposal po, so you have to coordinate with the barangay. Unang-una di barangay po. When it comes to the municipal, you have the coordination po with the barangay, and of course there must always be a black and white formal communication request po. Tamaski pa yan dahil makaaro ka ng tree planting. Kung naghagad ka mo sa barangay, tapos wala man lang formal request, o siyempre ang pagtatanuman ka iyan ay yung apod sa tuya, itong kanubnuban. Ito pong may mga kahoy o itong mga kadlagan na kanubnuban. And usually po, ang dapat kayan dyan sa mga riverbank para pag dai po mag-apaw ang tubig dyan, dai po magkukos ng flooding, dai po magkos na yan po ang pangarang. Dahil ini po kayang lugar kahit to kaya puro lupa yan. Wala po tayong cemented streets. Although ayang sa mga highways na yan o yung mga national road, usually po hindi cemented yan. It is asphalt. Yung mga national road and highway roads na yan. Asphalted po yan. Bakungun yan po. Even in the barangay streets, mga inner streets po. Mga inner streets na ito, almost cemented na po. So, di ba, Marilu de Luna, Marilu Laceda de Luna. Kaya po, tama po yan. Dapat po may formal request kasi any event po, any proposals po from the municipal or from the city, it must be always have a black and white to submitted po sa barangay officials para po ang barangay tama po ang pakipag-coordinate, and whatever happen, it is a legit communication. Dahil mayroon po, makagat na lang po kayo ng halas dyan. Or makagat ng, itong mga aso. Dakulang problema yan. Tapos sasabihin, taano kaya kamo na nag-represent yan? Na you are not allowed, you don't have the proper coordination, you don't have the proper communication. So, it must be proper coordination, proper black and white request from the authority, barangay authority. Ayan po ang nagdarakan tamang oras na eksakto na po 10:00 ngunya na pagkaaga. On araw ka ini nga nigwa kitang nag-live streaming from San Pedro, Laguna. Pa-shout out daw. Ay, sa diagnostic clinic daw. Ay, sisingilin kita kayan. But anyway, thank you for watching the program. Ni Nina Gaspi Walo. Kumusta po dyan yung mga kamag-anakan ta? Good morning sa Endogabos dyan.
Sabi ko nga ni, always stay safe kasi ining sa tuyang COVID, dahil pa po kita binabayaan. Although it is cause, pwede nang sabintang, mostly, medyo controlled na po ng, bako man talaga ano pa, mayroon pa mga, libo pa rin po ang mga infected. So everybody, all of us must be health protocol pa rin po. Sa Maringani ang Cebu talagang optional na. Optional na ang sa indang paggamit kan face mask. Pero para sa ko nga ni, sabi ko, ipaprasabi ko yan. Hanggat mayroon pang infected, keep on using face mask. Anyway, barato man sa nabagay ng face mask. So, and minsan nga ni may mga nagsusupply pa naman ini sa tuyang health. Itong sa tuyang mga health pro. Ini sa tuyang Department of Health po. Nagsusupply pa naman. Sa Muya nga ni nagpadara na naman ng mga face mask, distributed din ng face mask duman sa mga barangay health workers. Face mask and of course the alcohol from the region, Department of Health region. So again, thank you very much po kay ng DENR. Talagang ang sponsorship ninda dapat tutukan ng husto ining pagtatanong po sa ining mga tsaka makayon pati ining ipinag-ano ninda. Just imagine ining ipinag-tree planting ninda Nara and Molave. Nalingawan ko na kung ito si Molave. Ito ang panahon ka na aki pa po akong nadadangog ko kay ni matagas daw na mayo pa ka itong Jimelina. Mali pang Jimelina kan panahon. Ang nadadangog ko kay ito Palos Apis, yakal ang aram kong pinakamatigas na kaya parang color pink yata yun or color red ang yakal. Nahas na nga ningon yan itong kumpuna ko pinagkumpuni ko. Ang samuyang dakulang lunadan kay ito. The first na ano ng sakuyang tatay na lunadan. Dakulang lunadan po. Na nakakargahan po yun ng 200 to 300 na nyog. Yan po ang unang napundar sa lunadan kan sa kuyang tatay. Ining si Kareta, hila-hila po ng kalabaw. Ayun po, hanggang ngunyan, just imagine, ang aram ko, nagkaroon ako ng isip, etong bata pa ako, ay kareta na po yun. Di po may kareta. Dakulang kareta po yun, dakulang kareta. Dakula, halaba, halangkaw. Ang nagmamaneho nga po yan, ay ang humihila po niyan kalabaw. And of course, driven by someone. Na dinadrive ko rin po yun nung panahon pag naghahakot ako ng yo. Ayan po, kinukonekta ko po yun, those days and these days. So, medyo pasadahan pa daw ning kadikit ining ito kasing national ID na ining PhilSys na ini. Ako nga ni haluhin na akong nung pinag-anuan dyan sa likod po kan City Hall. Sa likod po kan City Hall. Ining PhilSys na ito. Kada nakahaloy-haloy na po akong nag-ano ka ini. Pero, awa ng Diyos, astangon yan, mayo pa. Ngayon dyan po pala sa Barangay San Agustin, kadakol na po kang PhilSys na itong national ID po. Kadakol na po yan. I-check up po ninyo. Paki-check na lang po ninyo dahil obligasyon man po kaya nining PhilPost natin eh. Kaya nga ni-deliver sa PhilPost, kaya lang, siyempre sa pakikisuyo, all day obligasyon po ining PhilPost kanita, in-endorse na sa Indakan PhilSys. Ini man sa tuyang post office, taano tayo binideliver lang ninda sa barangay. For in fact, sabi ng PhilSys, it is the obligation of the PhilPost na sinda po ang mag-deliver kayan. Hindi mayo makitang tanod ang pakikiulay po.
Hand in hand po, nakikisuyo man na through barangay na lang po, dinideliver nila sa barangay na mismo, sa barangay hall na po ha, hindi sa basta barangay kung saan barangay. Inaatod lang po yan, ini mga PhilSys National ID na ini. Kaya duman nga ni sa barangay, sa all the barangay siguro, kamo na lang po, kung harani man sana kamo sa barangay hall nindo, dyan na po kamo magduman sa barangay, tamay listahan naman po, kayo na po ang mag-claim. Dahil naman po kamo maghalat na i-deliver pa po ng mga barangay appointed or barangay volunteers po. Na masakit po yan, lalo ini sa tuyang mga health workers sa barangay. Kadakol po, nahiling ko na naman kasuod, masabi ko na tinabangan ko na nga po sindaning magdesisyon. Bako po kayong barabasta man ini pinapano. Sa aga, pag-urulayan ta po yan sa urulay sa barangay. Alas 10 hasta alas 11 kaaga. Every Saturday po yan. Pero dito muna kita sa Bicol Connection ni Karundang Joey Habana Lim. Kumusta ka na, partner? Si pinag-message mo pala sa kuya kan the other week yata yun, pasensya. Ay, partner. Sorry po, nahiling ko man harayo ng maray, kibirang aldaw na yun. Dahil kaya ako minsan, lalo pag po busy po ako sa sakuyang, siyempre, we are serving the constituent. We are a public servant. Inuinot na po yun. Priority po yun. We are mandated. We are mandated by our constituents. So, pasensya na, partner. But anyway, pwede mo akong dumanan. Sa harong ka na lang magduman. Madali ka naman magduman sa ko. Ay, mag-orbituary pala kita. Ang mga pinakiulay sa satuya, na ining mga orbituary ta. Kay puwan man na ini. Dyan po sa Samuya, nailubong na si Saro Kasudma. Kundi may nagribay po na binawian na rin po kan sa iyang hiram na buhay. Tayo nga ni sipig sasabi ko kan Sarong Aldaw na nagpa-check up pa po ini duman sa medical mission na sa tuyang butihing provincial po, medical mission. Nagpa-check up pa, kinahaponan daw po. Ayan, nakuha ko po ang kompletong istorya kaini na nagkarigos lang, sabi kan Aki. Dahil ko maintindihan kasi ganda, igwa po ako mga pinipirmahan kasubago ng mga documents. Pero ang binawian po ng buhay, iyo po si Lilibeth Raceles Alvarado. O si Seman ang nakakabista sa iya, mga kaibigan niya, mga kamag-anak, mga ka-bloodlines. Ayan po ha, mga ka-bloodlines, mga bloodlines na relatives pa. Ako talaga limot-limot na rin. Pero mayo pa po akong Alzheimer's. Wag naman po sana. Angon niya si Lilibeth Raceles. Nalingawan ko rin kung taga sa ini. Pero namanugang po kaya siya dyan sa barangay. May sa barangay San Agustin. Si Lilibeth Raceles Alvarado. Agum po siya ni sasab mo yang kabarangay si Ernesto Alvarado. Binawian na po siya kan sa iyang buhay, pero mayo pa pong schedule kung nuarin po siya. Baka sa aga igwa na siyang schedule kung nuarin an sa iyang ihahatod sa iyang huling hantungan. Kaya Lilibeth, you may rest in peace. Perpetual light will shine on you. Igwa pang saro, dyan po ini sa Santo Niño. Hindi po pala nagkamali man ako dahil ang nagbarita sa ko kay ni itong kamag-anakan niya dyan sa Bataan. What I thought. Kaya sabi ko, sorry. Ang gadan pala si Vitaliano Vital Pelaez. Inuulit ko po, ang gadan po, binawian ka sa iyang hiram na buhay, si Vitaliano Vital Pelaez ng Santo Niño. Naagom po ni Virginia Pelaez. Kan Santo Niño. Dahil ko paaram po kung kailan man siya ihatod sa kanyang huling hantungan. So, again po, ining na siya, ining PhilSys po. Pasadaan tayo ining PhilSys, digdi sa Kamsur. According to their,
nasa 438,000 na po ang sa Camarines Norte, 275. But how about digdi po sa Camarines Sur, sa Masbate, Sorsogon, Sagcod, Catanduanes? Ilang ano na po yan? Siyempre, ining Cam Norte po, ini ang bungad po, ini ang enot. Ini po ang pinakang entrance from Quezon Province, Camarines Norte po. So, sana sa aga igwa kitang barita kung pira naman po ang napagsilbihan na, ang nairehistro na sa PhilSys digdi sa Camsur. Pero pala kay Jun Batan, ano bang pigprimo mo kaya sa makulog-kulog mo na yan? Sabi ni Ruth Cornelius, igwa ka daw mga makulog-kulog. Magulay nga kita, maaraman ko kung ano yung makulog mo na yan. Aram mo naman, pag naarog sa mga kamatayan, mga kailangang medyo nakakaintindi po kita kayan dahil talagang yan po, nandyan po ako. Bako man po akong mascom, pero pinalad lang po tayong nakapasa. Yan, nasa medical po ako. Yan po talaga ang pinag-adalan ko sa medical. So, of course, pati mga aki ko, sa ko yung mga pamilya of all my 4 siblings, including may apo na po akong gagraduate na, graduate na rin sa medical. Sumunod po siya sa yapak ng kanyang daddy na he is also a medical doctor. So, when it comes po sa health problem po, whatever it is, magtabangan po kita. Kaya pwede nga magdihinan nyo kayo. Every Saturday po, usually, ang programa ko po every sa Sabado po, although urulay sa barangay po yon, mix po yon ang tinatapik ko doon. Kung ano po ang hinihiling ng ating mga callers, ng ating mga texters, sinisimbag ko po yan. Diyan po ako. Yan po ang expertise ko. Dahil yan po ang inadalan ko. So, yun. Harayo ka man kaya, doon ka man sa kasentruan kan baaw. Pero magulay kita kaya, gusto ko maarama kung ano talaga ang kamatian mo. Harayo yan sa bituka mo. Hello? Hello, Philip. Hello. Hello, ayun. Maray, na-target na. Bako na ning Bicol connection. Target Bicol na. target. Ayan, Bicol target. Good morning sa mga parantabay niya to. Yan ako digdi sa Barangay San Juan sa Siyudad Caniriga. Ayun. Good morning kay Kapitana Ame Olea sa iyang mga pag-iriba. Okay, good morning po sa inyo dyan sa Barangay Santa Elena. Sa Barangay Secretary kay Ma'am Annabel Frondoso, tapos sa treasurer kay pinsan gad ni Agong birthday girl. Ayan, happy birthday. Si Sayba yung birthday na yan. Salcedo. Happy. Ay, pista ko po yan si Training. Salcedo. Tapos kay Kagawad Siolo Arenes. Ayun. Sa BHW, si May Nacario. Okay, mga bistado po yan, sa Philip. Tendagabus. Basahon ko lang sabi Kagawad, ining mga aktibidades, ngunya na kapistahan ka na Barangay San Juan, digdi sa Siyudad Caniriga. Igwasindan na basketball tournament na ongoing. Ang mga kategory kini junior, midget, asin man senior. Tapos ining Mr. and Miss Team San Juan atin June 20 ngunya na taon digdi mismo sa San Juan Integrated School, San Juan Iriga City. Day ko lang kunyan kung ano ang mga mabali sa Miss Pin na ini. Kung talagang miss pa? Miss pa po. Miss pa na. Ay, Philip, can I interrupt?
Since na ano ni mga Miss Teen, Miss Youth, ani mga kahobi ni sa na ini. Taano Mr. tamayo. and Miss Tin. Oh. O kaya, Mr. saka Miss. Kaya nga, pero ang naapot ko lang sa mga barangay talagang always sponsoring this kind of mga beauty na ini. Tamayo man lang mag-sponsor ng Mrs. Senior Citizen or Mr. Senior Citizen para bang binaliwala ninda ang mga seniors. Oh, sana man lang Alatong pag ako naging kagawad o naging kapitan, ang inot na sponsoran ko, Mr. Senior saka Mrs. Senior Citizen. ayan, dapat giveaway muna sa mga seniors because madali na sindang tumalikod sa kinaban. Ini mga youth na ini, kadakol pa kan panahon ninda. Oh, Kundi ang problema nga ng mga senior citizen, gunganing nag-upod sa kuya ka nagpo-programa ko, taga Banwanin Bato, kung no arinda marireceive itong 500 na additional sa indang social pension. 500 ba? What? Ang aram ko kaya, 1,000. Yung social pension. 500 siya naman. Sabi? Na social pension Yes. na additional na itataw ka na social security system. Sabi na naman ko. Iba no, Philip, kung yung sa SSS, iba kasi excuse me, iba kaya ang social pension kaysa SS pension. Yung sa SS pension, di ba, implemented na yun. Nainot na si 1,000. Yung additional na 1,000 na nahuli, hanggang ngayon Mayo pa. Ining social pension, ini yung sa DSWD ini, sa pagkakaaram ko. May additional na 500. Pero sa social pension yun. Yung doon sa SSS pension, 1,000 pa yung DAIPA na itatao. Although implemented na yun. Maghalat-halat na lang sinda. Maghalat kong kairan, kumayo na si pensioner. Kung makautang na naman ang Pilipinas. Trilyon na ang utang. Kadagdagan. Hinahanap na natin kung saan napunta yung trilyonis na yun. Na hindi naman natin naramdaman. Although pinagprakatwiran ninda ining COVID. Too much. Alam na this. Alam Kung saan nagdagos itong mga pundo sa COVID. Ayan, kaya meron na silang Ferrari, meron na sindang mga Lamborghini. Ayan ang mga lunadaninda. Baka sa iba nagdagos sa COVID. COVID nga ni. COVID-19. COVID-19 nga. Di ba? Kaya lang yung... Panaguson ko lang tabi sige, okay. mga activities. Happy birthday kay training. Training si Kagawad Elma po, Adi. Gaspi ng San Agustin. Happy birthday to all those celebrant. Okay. Ining pantulong aktibidades, ining barakong magayon. Ay! Pero tig-aabangan mo ining mga barakong ini. Yan ang napakagayon ng maski sa basketball. Pa yung mga barakong magayon na yan pag nag-basketball. Sos Mariosip ang kurahaw kan mga tao. Tas sige ang kinding-kinding. Iba ang hiro ninda. Ay nagpaparadakol dahil manangangaki. Ayan, ikaw talaga sabi mo nagpaparpangaki. Nangangaki man gayon sa sigandakol. Lalaki yan. Ay, may igwa kaya ko, Philip. May igwa kaya kung nabarasa kaya na ini palang manok ini. Nagpo-form ini na. Ini ang nagiging sanhi daw kaya mga kaya mga lalaking magayon. Barakong magayon. Barakong magayon. Ini kaya sabi Kagawad na barakong magayon, may mga nakaulay ako na mga eksperto. Yan talagang... Eksperto manunungod sa pagtuho kan tulang na day magdako ang sarong pananong. Ang gustong sabihin palang ganitong Monsanto. Pinaggagadandaan tulang na mga lalaki. Oo, kaya din nagdadakol. Ngunyan, iba man, inita, bako man mga tulang, binabari ng tulang, ang kalalakihan, kaya nagdadakol. Pero mga kabuti, nagpaparadakol, yung mga barakong magayon. Kadakol na talaga, kahit tago-tago pa yan.
Totoo pala nining, lalaki o nato. Oy. Baraka. Maski anong mangyari ka yan, lalaki yan. Yan. Sabi nga ni- Ang tumboy daw, walang magpakalalaki. Mabados pagiraray. Siyempre. Kababae manggiraray. Yes, ang sabi nga ni kantatay ko kay Philip, maski na ngayon bakla, igwaman ngayon lawit. Diba man itong lawit na pinihingaw ito. Tapos ining barasaan, bibibuhon man ini sa covered court, Fiesta. June 23. Ara mo dapat pakulang sa covered court, ganyan sa ermita ng San Juan. Dahil sa covered court, kunyan banggi. Ay, ano man Sa tabang 23. Ana, kunyan kakaning barasaan, bubugta kanin na food color, itong tubig Si na tubig. ibabasa duman sa mga mabalidig di sa barasaan. Mabasaon sinda, may food color itong tubig. Kaya magayon man ang pa-contest na ini, siyempre, kung putian mga bado, pero tinugma. Contest pala yan, nabarasaan na yan. Oo, pa-contest. Digdinis mo yun sa covered court ka na San Juan, sa siyudad ka na Iriga. Tapos Ayun. yung laro ng lahi, Yan. Palusibo. Yes, dapat yan ang binubuhay ng barangay. Every magkakaroon sila ng barangay fiesta. Masaya yan, napakaganda niyan, larong lahi. Oo, ining Palusibo. Yan. Magayon ini ka bubugkusan sa imong mata, panyo, pupukpukon mo itong turun. Iyo. Dapat tamaan mo. May mga laog itong girls, kung ano-ano, mga bariyang. Mamuya yan, pero dapat yan may certain age lang dahil minsan si mga saradit na aki, nagkakadaraganan yan. Dapat may age limit yung yes, kawawa naman, yung mga maladarakulan, irak na itong mga araki. Dapat ang mga aki para punpun sa nakan nahulog. Ay, nag-aagawan sinday. May bali ka, kung aki kan mapukpok, baka magsalpan pukpok. Ay, di, hapotin, Philip, pakihapot mo raw sa organizer niyan kung dyan sa larong lahi, kung igwasindang, ano bang kaapot kay itong si kawayan nga na nakatundig na yung inaakyat? Masakat duman sa May kawayan. sebo, Oo. yung madulas, ano bang apot kay ito? Iba man ito. Ayun ang masaya yun, napakasaya nun. Masakat pala sa kawayan talaga, ining Palos Cebu. Oh, yan yung palot sebo. Yan ang aram ko talaga, palot sebo. Duman, pupuktukon sa koron. Ay bako, igwa yan certain iba mas yung pinupukpok si Coron, nakabitin yan. Nakabitin yan, igwa mga different may mix na laog ang Coron. Itong ang palot sebo. Tapos Masakat. iyo. Meron yung certain na aabutin doon sa taas na siyempre yung CAS award yata or kung anong bandera makuha doon sa taas. Ito magin award nila. Ay bako, paano pa? Kuya, may extra ano yan. Kasi parang mga parlor games yan eh. Muna kung bandera, kung makuha na. May price yan. Ay, minsan ang nakaabot ka yan, meron siyan 1,000, 1,500 or 2,000. Depende yan sa organizer. Depende sa organizer. Piraman ang mga premyo. Iyo. Alangkaw, sabi ni Kapitana. Alam ka pala, mayaman ang San Juan eh. Ay, ayan! Sumama ka na dyan, Philip. Sumama ka na, Philip. Sa barangay, sa Namanggaw din. Barangay lang yan. Barangay lang yan. Ready? Oo. Ayan, nawara. Okay. Nawara si Philip. Nako. Ang ganda sana yung Philip, yung palot sebo na yun. Okay.
Yung Palot Cebu kasi, Philip, meron dyan, minsan, tatakbo yung bata, yung aakyat, tatakbo, diretso biapos doon sa pool. Ngayon, meron doon natultog. Kaya careful. Natultog ka rin, so sugok-sugok. Iyo, natultog ka. Dahil dapat padalaganon. Tangi ba kaya narayo ng mga pirang dipa, tapos dalagan, diretso ano doon sa pool, ayun, natultog. Imbitado ka, Daddy D, magsakat sa Palo Cebu. Natultog talaga. Bakong ano yan, bakong suba. Kaya be careful doon sa Palot Cebu na yun. Kundi, siyempre, may mga kunyan man yan, susundon. Oy, iyo. Bago sila magsakat sa Palo Cebu, kunan makuha nila puro sa Cebu. Iyo, ikaw nga ni magayon kayan, Philip, si ano, yung uhulihin si Biik, ikukulong sa medyo, dakulang kulungan si Biik, maghahapulan sila dun sa Biik kung sino makakuha. Alagad si Biik, may Cebu rin yun. Sa Kawayan. Ay, Ito rin yung Palo Cebu. dadako po niyo. Ito rin litson. Ah, Yung lalatagan rin litson, ni Taman to. training, mamimiesta kami. Arani na ang piyesta. Makikipiesta. Ay, Friday pati. May sesyon. Mainot muna na pinta kasi kaniri ka. Ayo. Tapos, ang kapistahan ka na tapos na patronin na San Juan. Ayan. Kaya pag piyakan kapistahan, magkikipista kita kasi kay Chief Engineer Abilin Don Torario. Okay. Engineer. Kapitana. Pwede man nga ni dating kagawad Piwi Gascon. Pwede. Kundi garo bako naman tong tagadigdi. Yaw na sa San Nicolas. Para sigurado, dyan na lang kay Kapitan. Saka dyan kay Ate Training. Tapos si kagawad Cholo Arenis. Yes. Sa takuyang classmate kay Dako kagawad dyan. Mike Tuliba. Kada akong ligding pwedeng pamistahan si Father Tito Oliva. Yan. Yan dyan si Ate Meli. Si Ate Meli Tolentino. Ay, oo, si Ma'am Mili. Ayan, si Ate Meli Tolentino. Mamimiesta nga ni ako. Yung naging instructor ko pwede sa UNEP. Yan. College. Kasi sa UNEP yan, si Ate Meli. Hmm. Magkaiba-iba kami sa mga seminar ng barangay, nagkakataid pa kami, kaya kami nagkabistuhan. Kunyan, sabi nga ni Kayan kan panahon, ini si Ma'am Mili Tolentino. Sikat-sikat yan. Matindi na yung magpukto sa English dyan sa UNEP. Stricto. Pero yan ang gusto kong professor, stricto. Kadakol mo na kung mga striktong professor kan panahon. Kaya may Senador Oliva. Ito man sa Spanish. O yan, sabi ko pa ito, pag-abot sa mga Espanyol na maluya-luya man ako mag-Espanyol. Oy, pero Philip, kahit kinakainisan ko rin yung Espanyol dahil dyan dito sa konsumisyon, meron dyan Spanish kami high school. And when go sa college, sabi ko, ano ba na yung Espanyol? Pero sa pag-travel ko, Philip, sabi ko, dapat hinali ang Espanyol. Very important pa lang yan, lalo sa mga travelers, dahil pag abot mo duman sa mga Kastilalo, importante pala yan, ang Espanyol. Kaya dapat, sabi ko nga, pwede ibalik. Importante ang Spanish. Ako nga ni kagawad, nanodang ko kay Sir Oliva, kay Sir Senador kayo, niya ako, Porque Silya Bangko, Porque Senador Oliva. Pag-una ko. Ay, bako ito. Sabi ni Sir Oliva kayo, kanyo nagtutuklo sa Spanish sa unit sa kuya. Ano nga, ito natibo mong iton. Ano nga tig para padawoy mo. Nasasakitan ka niya ako, sir, para i-interpret kung papaano nining Espanyol na ini. Ay, kaed to.
piloso po man ako Philip, piloso po man ako kadto. Sabi ko, no habla Espanyol, porque 1, 2, 3, 4, 5, 100. Ay, Espanyol ba yung countings natin, araw kaya? Espanyol yan. Oo. Mostly ang dialect natin ay Espanyol. Yan. Dahil talang araw kung paano pagdugtong-dugtongin. Kunyan, mother tongue na. Bicol na talaga. Oo, kaya minsan nasasakitan lugod at mother tongue. Masakit na itukdo lugod sa mga eskwela. Mas bako, dahil man pwede ang mother tongue yan na Philip. Nagkomentaryo baga ako kayan. Kung ako, I will not follow it kasi halimbawa nandun ka sa Kamanilaan. Bakit? Magbibikol ka ba doon? Oh. Hindi man pwede. Oh, kaya nga ni, sabi ko i-abolish yung mother tongue na yan. Gamit nga ni English, Tagalog. Tagalog talaga. At kung yung Bicol, tama na yung sa bagay, tama rin na kayo si mga taga Bicol. Oh. Pag-abot sa Katagalogan, pwede man sabi mo, ano ngayon, anong pangaran mo? Taga Bicol ka ba? Yan. Sabi nga ni kanibang mga teacher na papangol na lugod nga Yes. mother tongue di. Oo. Pati nga kami, baga na nasasakitan. Iyo nga ni. Ang Bicol, hindi lang yan sa sapo. Pero dahil yan pwedeng i-apply dun sa mother tongue na yun kasi dahil man pwede na pagdarahon mo, magduman ka sa Bisaya. O, mother tongue ba yun doon? Anong bibikolin mo doon? Nasusunod, ang national language. Yes, Tagalog talaga yan. And English. Ka, international language naman yan. Iyo. Ay, pero magduman ka sa ano? O, kung mga nasa English ka, magbibiko, magtatagalog ka. Hindi man pwede. O, kaya nga ni dapat, ang ano ng mga sa DepEd ngayon, talagang focus to English o Tagalog and a little on Spanish. Mas madaling makanood na eskwela, lalong-lalo sa elementarya. Iyo. Tagalog talaga. Maski nga ni dahil pagbaga nag-aaral, mga Tagalog na yung mga kaarakian digdi. O, bibihirang dahil nagtatagalog. So, dapat yan. Man kaya, para burubagan curriculum, ngunyan nga ni, may sabi na naman na pag nakatukaw ng Deputy Secretary si Inday Sara, key to 14 na. Paano pa si magka-college? Di ba, ligaw hanggang? Problema dito. Kapig pa, para dagdagan ang grado. K to 14 na ninda. K to 14 ninda. Pero mayo ng college, it is already considered na college graduate na. If that is the case. Punarog ka yan. Oh. Hindi dibdinganin sa K to 12, para pangakuan sa nabaga na pagkatapos dyan sa grade 12, Pwede na magtrabaho. Pwede na magtrabaho. Daw man baga mga trabaho. Katubuan pag nakakatapos. Magagastos na. Mga 4 years 4-year course nga ni. Kadapol ang dahil man nakakalaog ni na trabaho itong sendang pinagtapusan na kurso. Pero kung ko yan, after high school, diretso na yan, yung birmiyang K to 14 na yan, o di 4 years yun, kung pinalaog na yan mag-nursing o pinalaog na kung any kind of courses, pwede nang pakinabangan. Pwede na, pero itong kataik. Tapos ito pa isa, pati itong mga, paano itong mga libro, papariribayan pa. O guguluhin na naman si Aram ta. May mayo kita maginibukay ni sa sindan nagbubuok. Sabi nga ni kami bang mga teacher, nagsunod na sa nangyayari. Ay, dapat kayan ta. Ikaw baga kitang mga ining, ano ba ino? Ining party list baga. Bakit na dahil paglaban kan party list? May party list baga ang education. Oh, halos tabos. Paglaban nindot sa kongreso yan. Anong problema nga ni kanibang party list? Bako man so sektor na sila pinag-representaran. Yan ang problema. Pinag-representaran. Yan ang problema. Dapat ining education, ining DepEd, dahil pinagaan ko ina na yung party list nindang yan, kung cannot support. Oh, kongreso yan eh. Dapat ipaglaban nila yan. Abolish that 4 years na yun. After high school, dapat supposed to be college na. Wasting time yan. Wasting time, wasting money. Pati ang party list, gusto lang i-abolish. I-abolish ang kano? I-abolish ang party list nito. Mas dakol pa ka ining regular congress.
Mas dakol sila wasting pera din yan ng gobyerno, buwis natin yan. O anong silbi niya, daninda dyan? Hindi nga na difícil digbi. May mga sekretaris na tayo, may kongreso na, may senate. Oh, what is the use of this party list? Karagdagan pa ang silduhan kan sa yung gobyerno. Habang lalangkaw pa, di kan Kaya, sildo kan mga kongres. Ining politika niya to wasting money. Wasting our money. Maray kong tul-tul na congressman. Hindi mag-congressman ka na para yumaman tayo. O, di ba yung debate noon ni Cayetano at saka ni Bongbong, ni BBM? O, lagi kong mapai. Pero Ako, pamikin to ka, pag naging senador siya, libre gatas. anong klaseng gatas? Dato na nung gatas ang ipapanao niya. Gatas niya. Ay, maka. So, ini kagawad na sa kuyang mga heras na informasyon. Salamat pala ki Kapitana Ame Oleya ka na Barangay San Juan, digdi sa Siyudad Can Iriga. Asin duman sa mga itinaw niyang magiging activities. Then connection ka na sa indang Barangay Fiesta. Yan. Abot na June 24. And Okay. happy birthday Giraray ki Mama Trinidad Salcedo na Barangay Treasurer. Ate Training, may ganap ba? Makaabot na sila sa barangay, San Agustin. Tugong tubig. Okay. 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 Alidig sa kuyang location, ini man si Philip Barasana, RPN Radyo Ronda. Okay, thank you so much. Barangay, happy fiesta dyan. Barangay San Juan. Commercial muna tayo. Hanap buhay siyempre. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo an katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tamang oras po, alas 10:40 na po ngunya na pagkaaga, Biyernes, Petsa 10 kan Hunyo 2022 po. Padagos po kita sa programang Bicol Connection. Bago kita magpadagos, hello to Gina Cabarles, good morning, and of course to Nina Gaspiwalo. And of course to Monica Perique, Ablima Sol Cyprus, and to Melanie and Lenlen Mendoza. Ini ang magagayo na tugang kansato yung regular host ng programang Bicol Connection, si Joey Habana Lim.
But of course, hello to Margaret Lamiel and happy birthday to Engineer Pat Moralio Pablo. To Marilo de Luna and of course Syra Lagati. Gina Cabarles, pa-shout out daw, ayan, kay Binusa, sa Manay Kunsing Binusa, who will celebrate her 70th birthday po. Manay Kunsing, may ganap dyan, I know, bonggang-bonggang 70th birthday mo, Manay Kunsing Binusa. And of course, kisan sigiyan sa tuyang dati naming BNS, si Syra Lagati. Hello po, dyan po sa Barangay San Agustin staff. Yan si Emmy Cabanyes and of course, dyan po si Alan Weng Cabanyes Jimenez, ki Alice Gunawon. And of course, kan sa tuyang mabuoton na Secretary si Maria Gina Andalis Damayo. So, hello po and to all those celebrating their birthday today, happy birthday to all of you. And of course, I wish you all the best. Enjoy your happiest birthday. Happy birthday also to Cheryl Castroverde Aquiler. And of course, ang satuya dyan, si Digoy, ang SK chairman ng San Nicolas. Happy birthday, Digoy Martinez. And of course, advance happy birthday kay Tony Katimbang sa June 13. And of course, sa tuyang kabats, happy birthday, Yolanda Beliesa Maestrado on June 15. Again, happy advance sa piyesta dyan sa Barangay San Juan. Ining Barangay San Juan, pag nagpipiesta po, nag-i-enjoy ako nito nung nasa Cavite City. Because siyempre ining si San Juan Bautismo. Kaya nga po, ang iba taanuman ngayon taigwang barasaan, pag piyesta kan San Juan. Bigyan na din ng linaw ining makadikit na oras po. Ining Barangay San Juan po, kaya igwan ng barasaan kasi si San Juan po, siya po ang nagbunyag. Pagbubunyag po yan. Siya po ang nagbunyag kan sa tuyang tagapagligtas ni si Jesu Cristo. Binunyagan po yan sa tuyang tagapagligtas si Jesu Cristo duman po sa River of Jordan. And mentioning of the River of Jordan po, ako mismo, I can testify na nung naon po kami duman, ining River of Jordan po ini mahiwason po ini dakulang river po ini, pero ang nakakapagtaka po diyan ang ahapot ko po, do you believe na ang langis at tubig pwede pong pagsamahin? Langis at tubig po pwedeng pagsamahin kasi po yan po ang tubig doon sa River of Jordan. Pag kinaputan mo po, ano mo ang kamot mo po, tubig at langis po yan. And once na hindi ka marunong lumangoy, pwede kang magtalon duman sa River of Jordan, pero ang nakakapagtaka, dai ka po iirarom. Ilulutang at ilulutang ka. Diba? Kasi ang ordinaryong langis at tubig, paghaluin po natin ang ordinaryong langis at tubig. Ang langis po perming nasa ibabaw yan. And of course, ang tubig nasa irarom. Ayan, yung mga mahilig sa mga chemist dyan. What is the difference? Bakit ang River of Jordan ay nagkasama po ang tubig at langis? Mix of water and oil. Kaya nga sabi, tumalon ka man doon, pinurbaran nga niyan kan sa Kuyang Agum. Talagang purbaran ko. Dahil sa Kuyang Agum, dahil po tatao maglangoy. Ngunyan, although seaman po siya, nag-Philippine Navy siya, dahil po yung tatao maglangoy.
Kaya lang sabi kay itong mga yaon duman, daida alulubog. Dailulubog ang kuyan. Pag nag-ano ka dun sa River of Jordan na yun, hindi talaga lumulubog po. Kaya kahit magduman ka, pero takot naman ako magduman. Takot man akong lumusbog duman dahil ko kabisado. Sabi ko nga ni, once ang tubig, maski pa po sa swimming pool yan. Maski pa po sa swimming pool, dai mo po ako mapapalublob sa tubig na yan. Oh, difficile po maglublob na dahil ko nahihilingan irarom, habo ko. Tano kung mayroon, anong mayroon sa irarom ka yan? Lalo po pag open. Lalo sa mga river na yan, sa karagatan, dai po ako nagdaw yan. Malublob po ako hanggang tuhod lang po ang tubig. Bako po yan sa dahil ako marunong lumangoy. Marunong po ako lumangoy. Kaya lang mahirap po. So, ngunyan, nagbabarasaan. Ang aram ko kayan, every pagkatapos ng barangay misa sa piyesta, bago ka magluluwas ka mo dyan, babasaon ka mo. Kaya ang iba naman mautak, lumalabas po dyan sa chapel, late na para at least naubos na si tubig na pambasa nila. Pero sa Cavite po, ano ba yung water renegade yata yung narinig ko sa Apod. Ang administration po, ang municipal administration po sa Cavite City, nagkakaag po sinda ng ibinibitin pa yung tubo ng tubig po na may mga labot. Ngayon yun pa, pag binuksan po yan, talaga pong akala mo shower. Akala mo yung mga nasa fountain, gayon, araw po kayan. Sa kaduman, dahil ka magluwas ka na po mo mabasa. Pamaski ang mga lunadan po, nasa laog ka ng lunadan, pag nag-agi ka duman, igwa pa yan truck na pano-pano, yan yung mga drums ng tubig, saasabuyan ka talaga, babasaon ka. Arag man kan San Juan sa Kamanilaan. So, araw po yan, kaya igwang nagkakaigwanin barasaan, dahil si San Juan po, si San Juan ay bautismo. Sa kanya po nagmula ang pagbibinyag na kung saan ang binubunyagan ay binubuhusan po ng kaunting tubig ang bunbunan kan sarong aki na binubunyagan. Ay, araw po yan kaya igwang barasaan. So, ano ito po ining bigyan po natin ng panibagong gabat. Kanibagong tainiman kayang sa tuya. Even in sa tuya mga digdi sa Pilipinas na kapag sinabi regarding the OFW, mag-national daw kita. Ini mga OFW po. Mga OFW may dagdag na naman na pasanin sa kanilang balikat. Just imagine, porque OFW kang kadakol nga ni, kan mga OFW na pirang taon na mayo pang asenso. Kasi sadit man sana po ining, lalo pag ikaw ay domestic helper ka. Igwang mga siniswerte, igwang mga minamalas, igwang mayong pag-asenso, igwang mayo man na, I just don't know. Pero, we must be open-minded. Dahil man po sinabi kang OFW ka, mayaman ka na. OFW ka, naghakbot ka lang, nagdampot ka lang ng pera kung saang nasyon ka man na ipadara. Makupong araw ka ito. Kaya ngunyan, kapot ngunyan sa liog ang mga overseas workers na ini. Kaano? At kapot sa liog ini mga overseas workers na ini na sinasabi nindang mga the hero of our nation, of our country. Kapot sindangon yan kan mga opisina, kan mga Philippine Overseas Employment Administration. Matapos na magpaluwas nin kasuguan, matapos na magluwas nin kasuguan, kautusan ang Departamento of Migrant Workers, magsugo ng kasuguan dyan sa mga migrant workers na ini, na obligadong magkuha o pakuwaon ng life insurance ining mga nagtatrabaho abroad. Tama po sana, so that if in case daita man hinahagad po, daita man na inaano na yan. Pero sarong pasanin na naman po ininang sa tuyang mga OFW. Diba? Porque sinabi kang OFW ka, considered ng ating nasyon na they are saro sa mga hero ining sa tuyang mga OFW. Pero ano na naman ining ipragbubotkan sa tuyang gobyerno? I am not against it. Diba? Sa Ira Lagatik and Gina Camarles, and of course, kay Jennifer Almasan, who is watching right now. Good morning po. Extend my regards to Mama Fe and to Mama Lita's family.
Ay nang sarong padapa, ano naman inimpasanin. Just imagine. Nagpaluwas na naman ang Department of Migrant Workers ng obligasyon pagkuaning life insurance kaining mga nagtatrabaho abroad. Sana ko ang dokumento kaining Areglado News. Opisina kan OWA, Bicol. Pirmado ni Migrant Workers Secretary Abdullah Di Mama O. Ang Advisory Number 3, Series of 2022 na may petsang April 2022. Sinabi kan ahensya, kasuguan may koneksyon sa pagpapadagos na namamati anak krisis kan kinaban na ining COVID-19. So, kung inasikaso man subutan mga makahilang na nag-igwanin resuri malaso sa lado nin OFW, igwanin na kukuha sa paggastos. Yata ano kadakul-dakul kan ano kaining kadakula baga kaining loan kaining na almost ilang porsyento lang ang nakuha kaining mga milyon po, trilyon po, ilang milyones, ilang trilyon ang utang, ang inutang ng bansa para kaining COVID-19. Ganyan sana, bakit hindi ninda umpisahan? Ining mga OFW, nagsasakripisyo sa ibang nasyon, kumita lamang para kahit papano mapunuan ang pangangaipo kan mga pamilya, kan OFW na naghihikahos sa ating bansa. Ngayon, sino na namang mabubuhay dito? Natural. Yung may-ari o kaya yung ahente kaining such insurance na ini na ipapasunod na naman na bawat luluwas na OFW may kasuguan din ang Department of Migrant Workers na obligadong magkuanin life insurance ining mga magtatrabaho abroad o ining mga they are already working abroad as OFW. Paano na lang ining mga domestic helpers na ini? Naigwilad niyang kumikita lang 20 mil, 10,000. Kulang pa nga sa pamilyang naghihikahos. So, ano naman ba ini? Instead na ipasok na lang nila, ini na namang ang makikinabang na naman nito itong may-ari ng insurance. Ining mga ahente ng mga insurance na dagdag pasanin sa balikat ni Juan de la Cruz, which is the OFW. Hello also kay Maria Imelda Serdinio is watching right now. Pabati po ka di Barangay Hall na nag-iirog man sa programa mo. But hello to all the staff of Barangay San Agustin. At sa pamumuno po ng Samuyang PB ni si Salvador Badi Katimbang. And of course, tapos na siguro sinda mga 11 na po. Tapos na sindang mag-sesyon, buti nga pinayagan po ako, nagpaaraman po ako and ginampanan ko naman po yung aking obligasyon na dapat ipaalam ko o ipaaram ko sa sesyon niya mo kasubago. Tinabate inorote at pinayagan naman po kan Samuyang PB na siya, Badi Katimba. But anyway, mentras tanto po, regarding this, ipinagbubuot na naman kaining Migrant Department of Migrant Workers na pakuunin ng life insurance ining mga OFW. Siguro ang pag-una ninda, meron OFW na siniswerte, meron namang minamadas, bakit hindi yan sakluluhan ng POAA? Bakit? Sakluluhan nitong Department of Migrant Workers. O tangon yan, mientras tanto, sa nako ang bareta kan Areglado News. Ngunyan na masunod na semana, okay, this coming week, natipunon kan POAA na dapat tipunon kayo ng POAA ang gabos na mga accredited insurance provider tanganing magkaigwanin orientation dapat sana araw kaining PhilHealth. Dapat sana ini ng ating government ang mag-provide ng accredited ng insurance para digdi sa mga OFW. Bakong ipapapapasan na naman kaning mga OFW ang panibagong bayarin
regarding the insurance, life insurance. Ang makikinabang na naman kayo ni si mga agent ng insurance. Alin ba yan mga accredited insurance providers na yan? Let's say, ano ba? Katulad kayo ito kadakol ka nag-educational insurance. Anong nangyari? Pag abot kayo itong kaipuan na mga karaki, aninda, mayo na sa insurance. Saan mahabol? Sa tambol. So, dapat linawon ini. Tanganing, ano ba yun? Ka-acceptable po kaya ni mga OFW. Pero how much na naman? Oh, if I'm not mistaken, libo yan. Because it is a life insurance. Pero what is the use? Andito yan po ang SSS. At ang iba, those who can afford, they have their own private insurance. So, ini mga nagsanang, may mga OFW tayo na bago pa man sinda naghali, nakalubong na po sa utang. Nakalubong na po yan sa utang na kawawang Juan de la Cruz. So, dapat ka ini, pag-isipan man nindo, ini mga accredited insurance providers na ini, dahil man yan sinda makuliktang sarong gatos lang sa sarong bulan. Oh, ano kaya? Siguro, I just don't know. I'm sorry if I am mali. If I'm not mistaken. Pero kawawang Juan de la Cruz. So, pag-isipan taman na ini na gusto. And of course, there is always a consultation. Konsultahin po. Meron tayong migrant kuwan. Ining overseas of ining Department of Migrant Workers. Dapat kani meron tayong ining party list. May party list ini. Anong ginigibo mo? Tadaay mo asikasuhin yan. Bigyan po natin ang importansya ining sinasabi tang the great heroes of our nation na ining mga OFW. Kawawang Juan de la Cruz. Panibagong pasanin. Ito bago sinda maghali naka na ini sinda naka PhilHealth, naka SSS, naka Pag-ibig. Ano pa ba? What is the use of this another life insurance? Panibagong pasanin. Yan po lang. It is only in my own opinion. So, pag-isipan ta, kawawang Juan de la Cruz. Na panibagong pasanin na naman ini, kan mga OFW, lalo na po ining kasaradit man sa nakansweldo, instead na maduman na po sa mga pamilya ninda, ipabayad pa kayo ng insurance. Pagkatapos pag ilang taon, although it is accredited insurance, ang laging katuwa, ang laging dahilan, nalugi. So, oras na naman po, luway-luway na po kitang magpapaaram sa programang Bicol Connection ni Joey Habanalim. Ang sa tuya po mga nakaibanan sa technical side, andyan po ang sampuyang hepe, si Chief Engineer Abilin Don Toralio. And up ko siya on po sa information si Rodel Cesar. And up ko siya on man po naman sa transmitter si Sir Jimson Toriano Oco. Ang sa iyang PSG si Aldrin Orlanda. And of course, andyan man po sa moyang apa. At ang parang po sa endo, ang reliever, ang magandang na reliever ni Joey Habanalim. Ay, si Kagawad Elma Dili Magaspi nagsasabing thank you and good morning to all the elected barangay officials of San Agustin, and of course ang sa tuyang mga volunteer, and of course yung staff natin dyan sa opisina. Thank you and have a good day to all of us. Hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat sa RTN.